An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps gamot sa cancer. Question mark. Miracle Tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan, siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRP. Doris Day, Red China, Johnny Ray, South Pacific, Walter Winchell, Joe DiMaggio, Joe McCarthy, Richard Nixon, Studebaker, Television, North Korea, South Korea, Marilyn Monroe. Rosenberg, H-Bomb, Sugar Ray, Pat Moon, John Randall, the King and I, and the Catcher in the Rye, Eisenhower vaccine, England's got a new queen, Marciano. Stalin, Alan Cobb, Nasser and Prokofiev, Rockefeller, Campanella, Communist bloc.